I-upload yan mamaya sa YouTube. Ako si Daki. Ba, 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 ba. Skill nga eh. Whoops, kitty, whoops. Every time I See you. Lulu! Ang daya mo. Ayan, makita. Ayan, Ang daya. dumaan. Ang daya. Dumaan. Ay, Nagtatamad ko dapat. may makikita si mama. Ang laki mo. Ay, oh. Anong balak ito? Itatago sa akin. Mga katanga.